Hi! Tambis kayo riyan! Yan, dito sa tinutuloyan namin sa, sa Villatore, dito sa Surigao City, meron silang puno ng ganito. Tapos binigyan ako nung may araw. Walang alay. Hala pa! Naghahanap po sila ng alay. Oo. Ayan, pa, tsara. So, gasan muna natin siya. Ay! Para mas fresh, saka mas bongga. Ganun. Ay, ano ba yan? Naglaglag. Pipikan mo. Hi! Kalay po. Tawagin na karoon pa. Nakalay pinag-uusapan nila kayon ng chororot. Sabi nagmamantika ako. Ano na nga ako ng towel. Tawagan mo lang. Hala ba? Sana ko yung Diba masarap ito may asin? Oo. May asin kaya asin. Alas muna ako ng Bacolod City. Hi! Hi, Mami Jesusa. How are you? Ano gawin mo? Wala akong kilay for today's video. Pasensya na. Ano nga ulit? Wala kang pakialam, Marian Ambisyosa. Ano pag-hikap magkamuna? Ba't ang bigas ng pipi? Makopa, pero dito po, ang tawag nila rito is tambis. Iba din yung makopa namin. Tambis po ito, tambis. Bakit? Bakit, Greg? Malamig. Ha? Malamig? Ha? Bakit? Uy, si Greg naman yung ito pagpapuan mo. Oo, mukha ni Greg. Doon mo sila nag-Greg ka? KM, Papa Arturo. Idol. Sabihin mo sa sila. Kaya, ako na lang. Ay, Manila. Laguna. Tambis po ang tawag nila rito. Dito. Huwag na po kayong tambis ang tawag nila dito. Kung makopa sa inyo, edi makopa. Basta dito tambis. Huwag kayong MJ, M. Caragalo. Mamaya pa mga 8. Dilupa Chelelo. Ang tagal pa. Johanna. Di ba, dahil kakuan. Okay naman kung mga kumangkot. Dami, kaya na ko gabi, kaya natulog na ko. Amon na. Na kay mga busy. Si Yaya nasa taas. Taas. Lalaki. Ay, Wow, fresh na. Ibenta niya raw tayo sa Siargao. oo. Ano si Princess? December po, tapos na Mayura Gina. Papa, mas Melmar dat to. Kapit. Kamusta? Sarap. Lamit ko ayo, na hot Pamutas stone. ka rin? Parang gusto ko ilang oras? Ay! Mura lang. Mapaskan sana ko wala yung Scan? scrap. Nagmantika. Aw lang ko an. Ang tawag nila rito tambis. Sa iba makopa. Oh, Sa dito tawag nila tambis. O at least makamura ka. Diba? Ila? Kunya na lang pagkatapos ng show. Pa-reserve na tayo. Sabi pagkatapos ng show, iinom na. Oo. Kaya naka-ready ng VIP. Hala. Alam na. Matagal pa. Punta ba kami ng Siargao? Asan ka nakakunat dito, Leo? Kay Mami. Mami, Saan yung asin? May asin ka, Mami. ano yung ano mo? Sa amin, bihira na lang tumakita sa Manila. Sa amin naman, green ang kulay ito, green. Pinajigjag mo na. Kaya ako isa ba dahil? Green, sobrang daming bunga. Yung kila ano, ligro, diba? Yung iba makopa ang tawag. Tambis. Makopa yung pula. Maroon. Tapos dahil ba? Maroon, yun yung may lasa talaga. Oo. Ito kasi matabang nito eh, parang ikaw. Pero ano siya, matubig. Makatas. Yung makopa naman, mabulak. Cotton sweat yun. Ay, wala. Santol yun.
Green at tambis. Meron daw sila jigjag. Basta kumakain ako. Nag-away-away kayo kung anong tawag dito. Bahala kayo. Mabibis. Sabi nito, makopa. Yung, bahala kayo ay. Yung green. Meron din daw. Love. Alam ko namimiss yung mga may mga ganito rin sa ibang bansa pero Hot stone man ako. Ay, Ang init. Sarap sa likod talaga. hot stone nga eh. Di mainit. May hot stone kasi sa So sana cold stone yun. Manila dahil na para lang yun talaga ininit talaga sa yung Pa, minsan mo na din mo sa mabuha. Ibon. Ibon. Ito mo sa mga bagalabong. Sa kahit kuhaan. Wala pa dito. bato. Pato. Wala. Pato mo. Nag-away-away na sila kung tambit o ano. Makopa. Taon natin si Valerie Fiction. Ay siya man ang model ng BNY. Bell pepper po ito. Bell Ay. pepper. Ngam. Meron ka pa, mami? Ito kasi. Meron ka pa? Meron pa. Oo. Ang dami niyang maganda yan sa may cholesterol. Pink po nyo. Labis na nasa sa Thailand marami. Papa Arthur. Depende kasi, di ba may mga ano pa nga, may mga, Uwi daw ang tamis nito sa Thailand. oo nga daw. Kasi kahit nga daw manggang hilaw doon, matamis. Copenhagen, Denmark. Hello. Majeli Kido. Ang bilis. Tawag nito. Chris Merano Hackelfin. 750 pa ba ang sked natin? 750 pa sked natin. Ang salang. Mauna tayo kay Naipo. Oo. May mauna pa mga banda-banda. Kumuha nga na asin niya. Ayaw pag-usapan Huckleberry Finn. Rafisha Akira. Siya po yung tanongin niyo ba't wala siya? I'd rather not to speak about that thing. Java Rose Apple. Nagkuno ba kung view si Gundo sa mga live sa Facebook? Nagbuboost na rin talaga yung ano niya, page. Ang YouTube kaya po. Ah, Ang YouTube kaya po, bisan pag Frenchie yun. lagi ng YouTube. Ay, naku, Rafisha Akira, paulit-ulit ka. Ayan, block na lang kita. Ayaw ko usap. Yes, Sargaw bukas po. Oo. Tara, usap si Yabo. Bakit pwede kuha ang kaya? Hala. Ang dami. Kanina may una na siya nilabas na ganon. Pak. Dami. Kaayo. Dami, oh. Tsaka iba-ibang size, meron ibang malalaki. Sa library. Ang paawat, ah. Mga kasulod. Kasunod mo. Paggawas na galing ko. Busy siya kanina, dami niyang inedit. Kuha ka ba po, Hey! Anong tawag nito sa inyo? Ang tawag dito sa amin ay balingbing. Huh? So, it's a red or pinkish balingbing. Ayan, balingbing para dun sa mga taong walang paninindigan. Hala pa. Chares! Para to kay Gwen, nakipaghiwalay pero nakipagbalikan. Ha? Ha? Bata ko! Kaya mo! Yung sabi niya ayaw niya na Kain pero... tayo, ayan po. Ang sabi niya ayaw Ito niya. po ay balingbing. Pero feeling ko ano siya, malaking strawberry. Dati santol to, nung naging pink siya, naging balingbing na.
Ito sis, Alaterias. May gusto ko rin alateris na yun. Pero ngayon kasi madalas ko na siya makita sa sementeryo. Dati meron ka... Oo nga, sa amin meron dati sa ano. Sarap niya sa suka. May asin na kami. Kamamay magsabi dyan toyo, tas bagoong ginamos. Comment down below kung anong tawag sa inyo. Mag-aaway-away na naman kayo. Pero ang totoong pangalan talaga nito ay hindi talaga balimbing. Kaimito. Ah, talaga? Ba? Alam mo, isa kaimito. May nagsabi, this is good daw for cholesterol. Sakto. Pag pumunta kayo dito sa Villa Torre Sweets, ito po yung bibigay nila sa inyo kasi ang dami nilang tanim. Ang dami sa likod. Ito yung binigay ni Madam. Villa Torre Sweets, Surigao. Shout out. Gagawa na po kami. This is good for the cholesterol po. Ayan. Mga healthy, healthy fruits. Para sa mga fatty liver dyan. Ay! Tingnan puno. Pero bad for the kidney. Dahil? May sauso asin. Oo nga. Pero sa meaning talaga niya, tambis or makopa talaga. Nakalagay. Hindi pa- Parang sa saging lang din niya. Meron Nakatan, nakatan, may latundan, latundan. saba. Ganon. Twisted. Hindi po balimbing yan. Huwag po kayong patola. Ang sarap ng pandan. Watery apple fruit. Google na talaga siya. Last, busog na ako ang tamis ng tubig. Or Java fruit. Or Java Ah, yeah. rose apple. Java Rose Apple sabi ni Mar. Yung Java Rose Or Apple. watery apple. Yung Java Rose Apple, baka yun yung international name niya. Mas masarap yung green nito. Sobrang tubig talaga. Yung kay Jedgad. Puntahan natin. Yung pinakamakopa naman yung kulay maroon talaga. Yun yung medyo walang tubig pero iba yung texture niya para mabulak. Ito hindi. Di ba mapapansin mo talaga parang bulak. Ano yun? Sarap ng lumboy. May ano nung... Maganda lang yung skin ko, no? Ha? Di ba Iba talaga yung mga katas ni Gio. Ano? Sarap. Thank you, Aldrin. Ang bilis na Aldrin. Kasama ko si Aldrin, si Gwen na nagmamantika, at si Ma'am si G. Ang taro ni Gwen. Bakit? No? Ito massage. Mayaman. Diba? Relaxing. So, thank you so much, Villa Torre Sweets and Madam. Nasa loob siya. Bye. Pila ra. Mapakla na ba? Sarap. Ito yung ano nga. Kung itag sibling ano ba? Nga, di ba may ganyang, wala kang ganyan, no? Maganda rin yan sa bukid mo. Pero mahal yan eh. Ang laki na niya. pero Naalaga. Alagain. Yung ugat niya wala pa rin, no? Walang alaga yan. Pag tumubo yan, ganyan na yan. Ganyan. Gugupitin mo lang naman yung parang ano niya. Sting. Gasing. Lapis na nasaktan ako. Basta thank you. Ay, naku po. Hindi na naman siya gumalaw. Putong mangyawa. Uy, may pasit tamton. Meron yan na kay ano? Pagtamton? Oo. Ano yan? Ito na? Meron dun sa ano. May baon tayo eh. Kaya nga, nandito eh. Meron tayong ano. Butane. Kompleto nga tayo. Yan na nagkainin natin para bago ako mag-dinner kasi nakalimutan ko. Ayaw ko tayong matulog ganitong oras. Ang bigat na sa katawan. Just gigising. Kaya nga bumaba ako. Kaya nga pumasayo. So ayaw ko pang lamig-lamig pa sa loob. Kaya yung ano natin dito. Andun sa ilalim ng... Si Rhea ang mag-set up kasi kanya yan. Maayong hapon sa inyong tanan. Ryan Yern. Wala siya.
Ewan ko doon, hindi naman nagchat-chat. Ha! Assuming, super weight din ako yun, ha? Sa mga nag-enjoy kumain, kainan na. See you later! Love, love, love! Mwah.